Ayan guys, as you can see, lumalapot na siya guys. Hi guys! Welcome back again to my channel. This is Lian from Lian's Buhay in America. Guys, in today's video, ayan, I will cook Chicken curry! Woohoo! Actually guys, this is my first time to do this, to cook this chicken curry. I never tried this before guys. So, syempre, kinonsult ko si Mr. G para sa recipe na ito. So, yung recipe na pinili ko ay Indian recipe by allrecipes.com. Ayan, may konti ng adjustment guys. So, ang mga ingredients niya guys, yogurt. So, I'll use Kroger Greek yogurt. Syempre, yung plain lang gagamitin natin. And then, ito, wala to sa recipe niya. Chicken broth. I will add chicken broth to make it more tastier. So, just one kind of chicken broth. And then, this one, syempre, hindi mawawala ang coconut milk. Ayan, nasa recipe niya yan. Tapos, syempre, sea salt. And then, olive oil. Of course, ang ating chicken. Unfrozen. Tinagyan ko na ng konting salt. And then, of course, black pepper. And then, paprika. Yan. At, syempre, curry powder. I will use organic Great Value curry powder. Ayan. At tapos, ito guys, naghanda na ako ng garlic and then, onion. Naghiwa na ako guys. Tapos, kailangan din natin ng tomato paste. Ayan. O, diba guys? So, ito lang yung gagamitin kong ingredients. Yan. So, inspiration ko lang yung recipe niya. Parang guide ko lang. Pero ito talaga yung mismong gagamitin kong ingredients. Ayan, guys. So, nakasalang na ang aking, sorry, guys, hindi ko pa naayos yung aming kalan. Ayan, nakasalang na in low fire ang pot. Tapos, syempre, ang rice. Inuna ko na yung rice. Importante yan. Masarap yan sa chicken curry. O, sige, guys. Let's start cooking. So, lagay na natin ang olive oil. Sorry guys, hindi ako makapagpakita sa inyo ngayon kasi hindi pa ako prepare. Hindi pa ako naliligo guys. Stay tuned. Guys, naglagay lang ako ng 2 teaspoon ng olive oil. So, ito yung olive oil na ginamit natin guys. Ayan, Great Value olive oil. Ayan. So, painitin lang natin si oil ng konti. Sa low fire lang. Tapos, ilagay na natin si garlic. Garlic muna. Ayan guys. Just let the garlic to turn golden brown first and then put your onion. Ayan. Hayaan lang natin siyang mag-brown, yung onion tsaka garlic. Mag-brown pa ng konti yung garlic with the onion. Masarap to kapag ang gisa ang nakakapagpasarap ng ating mga ulam. Ayan. So, lutuin naman natin siya ng konti pa. Tapos, igigisa natin yung chicken kasama ng bawang at onion. Garlic and onion. Para kumapit yung sarap ng bawang at onion sa chicken. Kailangan natin siyang igisa. So, ayan na guys. Nilagay na natin ang ating chicken. So, hayaan lang na, haluin lang natin ng konti. Igisa lang natin sa bawang at onion. Let's saute it together with the garlic and onion. For a few minutes guys, makikita niyo naman yung pagbabago dun sa meat ng chicken kapag nagisa na siya ng maayos sa bawang at sibuyas. Kasi dyan papakagatin natin yung natural na sarap ng ating garlic at onion. Ayan. Guys, ito nga pala ang i-add ko din yung patis. Ito, wala to sa ingredients niya. Pero, lalagyan ko siya ng 1 teaspoon ng fish sauce. Para mas maging malasa at masarap ang ating chicken curry. Ayan guys, inilagay ko na dyan ang 1 teaspoon ng patis. Tapos, nagtaktak na ako ng salt. Mga 4 taktak.
Guys, bali sa salt nga pala, it depends to your desire kung gaano kaalat nyo gusto. Kasi iba, mababa ang salt, yung iba mataas. So, sa salt, kayo nang bahala magtansya kung gaanong karaming salt ang gusto nyo. So far, aside dun sa, kasi nung una, nung in-frost ko yung chicken, nilagyan ko na siya ng binabaran ko na siya ng, naktakan ko na siya ng asin. Para kasi medyo kumagat-kagat na sa meat niya yung asin. Tapos, habang nagsasatay ako, habang nagigisa, nagtaktak na rin ako uli ng 4 na taktak ng salt. Tapos, ilagyan ko ng 1 teaspoon ng patis. Tapos, nagtaktak na rin ako ng pepper. Ayan, actually, wala yan ito sa ingredients niya, doon sa ginamit ko ingredients. Pero, nilagyan ko ng konting pepper. Ayan, guys. So, hayaan lang natin na ayan, masarap kasi ang gisa. Diyan natin papakagatin ang natural na sarap sa gisa. Gisa na natin yung chicken. Ayan. Kita nyo, ang ganda ng ating chicken. Excited na ako. First time to try doing chicken curry. Indian style of chicken curry. Tignan natin kung talagang masarap ba ito? Malalaman natin, guys. Takpan na natin ang sandali. Kahit mga, 2 minutes, guys. I-add na natin ang curry powder. Okay. 3 tablespoon. 1 teaspoon of paprika. Let's use the... Ayan na, guys. See? It looks so good. And it really smells good, guys. I hope you guys are here so you can taste this. Kayo yung magiging judge ko, guys. Kung talaga bang masarap. Ayan. Hinahayaan ko lang siya mag-simmer for a few minutes para talagang lutong-luto yung kanyang coconut milk. Kasi yung magpapasarap yung coconut milk tsaka yung yogurt. Tapos nilagyan ko pa ng chicken broth. O, diba? So, hayaan lang natin siyang maluto. Ayan. Stay tuned, guys. By the way, guys, ang ginamit ko nga palang chicken is breast. 2 big cut of chicken breast. Kasi dalawa lang naman kami, guys. Tapos, di ba dapat kahapon, umalis kami for camping, for hiking and camping. Hindi kami natuloy kasi masama yung pakiramdam ko. Saka meron pa kasing package na darating tomorrow si Habi. So, probably bukas na kami aalis, guys. So, today is Sunday here. So, tomorrow, Monday. Hopefully, I'll feel more... Today, much more better na yung feeling ko today. Pero hopefully, tomorrow, talagang okay na ako, diba, guys? Ayan. Kasi, sobrang init din talaga. May heat wave kasi dito. So, parang nagdalawang isip din tuloy kami yesterday nung nalaman niya masama ang pakiramdam ko, masakit ang ulo ko. Kasi nga, yung pupuntahan namin, mainit din. Same temperature lang dito sa Vegas. Kasi pupunta kami, diba, sa Utah, Arizona area. So, paras lang ng temperature yung Nevada, Utah, and Arizona. Nasa 100 degrees. Imagine, 90. Here, actually in Vegas, 100. Right now, it's 102. 100 something temperature, guys. Yesterday, 108. So, yeah, we went out yesterday to just, for drive-thru. Nag-order kami ng pagkain. Tapos yun nga, 108 ang temperature. So, probably just the same in Utah and Arizona. So, sabi niya, sige, yung dapat maganda talaga yung pakiramdam ko. And saka kami tutuloy na lumabas. Do yung mga gamit namin, guys. And ito, nakakalat pa. Ayun, kalat-kalat pa rin sa amin. Kasi nga yung mga gamit namin, na supposed to be nung Saturday kami aalis. Andito pa rin. Hindi kami nag-unpack kasi nga gusto namin matuloy. So, yun, bukas, hopefully, matuloy na kami tomorrow. Ayan, nakapagluto tuloy ako nang wala sa oras. Kahapon, nag-order na lang tuloy kami. Kasi nga, masama pakiramdam ko. So, nag-drive-thru na lang kami yesterday. Pero nung dinner time, nagluto na lang ako. Siya nagluto ng breakfast yesterday. Tapos yung lunch namin, nag-drive-thru kami. Tapos yung dinner, medyo okay, kaya ko naman na. So, nagluto na ako ng dinner namin. Ako na nagluto. Tapos, eto nga, today, ito yung lunch namin, menu chicken curry. Excited na ako. So, hindi ako pwede magluto ng marami kasi nga bukas aalis na kami. So, 2 cut ng chicken breast lang yung ginamit ko, guys. Dun sa recipe namin.
Ang bango-bango talaga guys. Ay ako, ang sarap. Ang sarap siguro nito. Taste ko nga guys. Kaya ala natin siya mag-simmer guys. Kasi dyan lalabas yung sarap. Yung the longer na simmer mo siya. Diba kahit anong ulam na lulutuin nyo, the longer na si-simmer nyo, yung parang lalo lumalabas yung sarap niya. Tingnan natin. Kasi check natin yung salt. Ang linamnam guys. Grabe. Parang restaurant lang. Wow. Pinuri yung sarili guys. Pero promise, masarap siya. Kasi ano kompleto sa ingredients Diba? Yung coconut milk, tapos may chicken broth pa, tapos may yogurt. Aw, ang sarap. Masarap siya guys for first time. Wow my God, success! Ayan guys, as you can see, lumalapot na siya guys. Ayan guys, hinahayaan ko lang siya mag-simmer para talagang lutong-luto yung ating coconut milk. At tapos guys, recap lang kasi hindi pala, nagpatulong kasi ako kay Habi na hawakan yung phone para habang nagluluto ako, makita niyo mismo yung yung ginagawa ko. Kaya lang hindi niya pala na-record yung actual na paglalagay ko ng ingredients. So, yun nga, recap lang. So, una, gisa lang natin yung bawang sibuyas. Tapos, I used the olive oil muna. So, 2 to 3 teaspoon of olive oil. And then, ginisa natin yung chicken sa bawang sibuyas. Tapos, nilagay ko yung patis. 1 teaspoon ng patis. Tapos, yung sa salt niya, depende na sa inyo guys kung gaano kaalat nyo gusto. Kasi yung iba mababa ang alat, yung iba mataas. So, ako ginamit ko I think total kasi yung chicken nilagyan ko rin siya ng salt habang hinayaan ko mag-sit sa meat niya, yung chicken, yung salt. So, una, 1 teaspoon doon. Tapos, dito sa sahog ko, parang mga 2 teaspoon yun. 2 teaspoon ng salt ginamit ko. Tapos, nilagyan ko lang siya ng konting pepper. Ayun, so, bahala na lang kayo sa pepper. Depende sa inyo. Tapos, yung sa coconut milk, nilagyan ko siya ng 3/4 cup ng coconut milk. Tapos, yung sa chicken broth, half cup ng chicken broth. Tapos, sa tomato paste, 1 teaspoon of tomato paste. Sa paprika, 1 teaspoon of paprika. Chicken na curry powder. Yan, yung curry powder, 3 teaspoon ng curry powder. Yan, ito yung paprika. 1 teaspoon ang ginamit ko niyan. Tapos yung sa yogurt, more, sorry guys. Ayan. So, yan yung ginamit ko. Half lang nito. This is 5.3 ounce or 150 grams ng yogurt. Ginamit ko lang half nito ng yogurt. Tapos nilagyan ko siya ng 1 teaspoon ng sugar. 1 teaspoon ng sugar. Tapos yung sa lemon, yan, half lemon lang. Mag-squeeze kayo ng fresh squeeze na lemon. Half lang, half size lang. O yan. Nag-recap lang ako guys kasi hindi pala siya na-record. Yung actual na naglalagay na ako ng ingredients. Hindi man sanay si Habi guys. Ayan na guys, tag-unti na yung... Kasi una diba nakita niyo malabnaw yung sauce. Ngayon malapot na. Okay na to guys. 10 to 15 minutes lang. Depende. Makikita niyo naman kasi pag naglapot na yung sabaw niya. Pag medyo natuyo-tuyo na. Sabihin okay na yun. Ayan. Okay na yan. Ayan. Thank you for watching guys. Ayun, basta hinalo-halo ko lang siya. Ano ba yun? Ayun, pagkagisa, so lagyan nyo na lang yung lahat ng ingredients. Tapos hayaan nyo lang na mag-boil. For 10 to 15 minutes. Tapos hanggang sa lumapot yung sauce. Ayan. So, ayan na nga yung finished product, guys. Ayan. Thank you for watching, guys. Till my next video. I hope you enjoy it. And I hope you can taste it. Kayo yung judge. Pero ang bango-bango niya talaga, guys. See you again. Thank you. Bye-bye.